welcome back to my YouTube channel. And for today's video is gagawa tayo ng another unboxing series. Kung bago ka pa lang dito sa akin channel, huwag po kalimutan na mag-like, share, subscribe, and click the notification bell below para updated kayo sa mga coming kong videos. Ganun. So, ang ating unbox ngayon is galing ito sa Shopee! Sa Shopee, ang dami, Parang tanga. So, eto na! Fragile. Eto. So, wag na natin patagalin pati. Open na natin tong package natin. Itong package natin ay galing sa Yummy Goods Shop sa Shopee and mga snackers product po ito. Mga pagkain matatamis. Cookies, chocolates, ganyan. Kasi mahilig kasi ako sa mga chocolates, lalo na yung anak ko. Super hilig niya. So, guguntingin na natin ito. So, ang gamit natin gunting is napakaganda kasi ang gunting ko dito as eyebrow. Ay, wala akong makitang iba, kaya ito na lang. Mahabol din. Anong Tagalog ng mahabol saan? Ay, anong Tagalog ng mahabol? Patay, habol na talaga. So, guguntingin na natin siya. Hindi natin siya wawasan. So, kailangan natin talaga ng maghanap ng... So, ito, nagkakahalaga siya ng mga 450 kasi nabili ko siya sa flash deals. So, mas mura compare sa bumili ka sa mga mall, supermarket, mas mura siya. Kasi sa flash deal. Tapos may mga, may mga voucher din na kasama. Kaya, mas nakamura tayo dito. Ganon. Kaya maganda to pang Pasko, or pang fiesta, pang birthday, ganon. Ching! Ang dami! Ang dami niya, as in. Pang dapat to, pang Pasko, pero hindi na makapaghintay itong sikmura ko. So, meron tayong brownie bites. Yan. Ito, lang siya, nabili ko siya ng 40 pesos. Sarap nito. Same price pa rin ito. Super light ng butterscotch bites. Kasi pag binili mo na to siya sa sa mga market, sa malls, nagkakahalaga na siya ng mga 70 pesos. May tubo na siya na 30. Or sa mga resellers, gano'n. Tapos, ito may bago sila. Ito, brownie scotch. Sasarap, ang susurog. Gusto ko nang kainin. At nachos. Sarap nito. Pero ang kakain nito, yung mga yung mga pamangkin. Ibibenta ko yan sa kanila. Itong snackers. Yung ganito kalaki, nabili ko lang siya sa flash deals ng 80 pesos ata. 80 or 85. Ganon. So, mas maganda kasi kung sa flash deal. Pero, hindi naman siya yung expiration date niya is February 2021 pa naman. Ito, tingnan nyo. Diba? February 2021 pa. So, safe pa talaga siyang kainin, mga langga. Another super light. May pala tayo dito? Tatlong ganito. Ang sarap! Basta pagkain talaga, lalo na yung yung mga babae na papunta sa kanilang mga menstruation period. Besh, ang sarap kumain. Walang mga diet.
Sarap kumain ng mga matatamis kasi nakakawala siya ng stress, anxiety, at higit sa lahat, nakakawala siya ng init ng ulo. Kaya, sarap talaga kumain. Promise. Pagkain na, sapat na. Akala ko itik. And mayroon tayong mga cookies. Yan. Cookies! Pagkain. Mabuti na lang yung pagkain. Kasi, kung hindi ka kikiligin sa iyong love life, at least sa pagkain, kikiligin ka. Tama. And meron tayong chicharon! Wow! Chicharon. Dalawang klase to eh. Ano to? Chicharon, sukat sili. Ito siya, 80 pesos pa rin ito. Nabili ko siya 80 pesos sa flash deals. Diba? At saka another chicharon. Wala, ang dami. Ganun pa rin, sukat sili. So, medyo may pagkaanghang ito. Pero ito, ibebenta ko to. Itong isang to, tapos ito. Ibebenta ko to. Ibebenta ko na siya ng... Kasi ano ako, reseller. Ibebenta ko siya ng... Uutangin din naman. 150 na. Okay. Pagkain, inuutang. Kaya okay lang yan. Kaysa naman magutom, diba? At dyan na po nagtatapos ang ating unboxing series sa araw na to. Sana naman ay naglaway kayo sa mga pagkain na in-unbox natin. Kung naglaway man kayo, mga be. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell below para updated kayo sa mga coming kong videos. Wag na wag kayong... Loading na naman ako. Ito na talaga yun. Take 2. Laging tandaan, huwag magpapa-apekto sa mga taong negatibo. And I, thank you. So, hanggang sa susunod na video, mga langga. It's time to say goodbye. Sayonara!